municipal City Hall ng Tagbilaran City, guys. At kumuha ako ng ticket na para sa concert. Nakaganito ako kasi ang init sobra. Teka, ipakita ko sa inyo ang pagkuha ko ng ticket ng nawala. Ito yun para sa May 4 na Maoy sa Mayo. Nabaliktad. Ayan, Maoy sa Mayo. Pero wala akong hindi, meron din siya pero bukas kasi ganito yon, guys. Ako kasi top fan naman talaga ako, literally ng mag-asawang ating Mayora at Mayor. Chief Babayap, matagal na. Noong si Mayor Baba pa lang ang mayor, talaga namang idol namin. Kaya ito naman, sabi niya, paano naman ako? Hindi ako kasali. Isa lang binigay na ticket kasi ganito yon. Okay, ikukwento ko. Kasi ganito yon, guys. Ang today is April 15. So, April 15, papakita ko tong list. Do exam night with bamboo, sabi niya. And mayonnaise ticket distribution. So, April 5 today, Babayap, Jane Yap, top fans only. Ako, top fan ako. Top fan din sana na makonsider ang asawa ko kasi itong account ko sa Facebook is kaming lahat ang gumagamit. Ngayon, ang sabi nila, isa lang talaga. So, isa lang nakuha. Itong asawa ko ay syempre, Tagbilaran kami nakatira, so may ID siya. Kaya, bukas ang schedule 16 and 17 with Tagbilaran address ID and top fans only. Tapos, sa April na 18 and 19, Bohol address, yung ibig sabihin kahit nasa bukid ka, kahit saang town ka, pwede. O meron kang ID and top fans. Then, April 20, open to all walk-ins. Ayun. Kaya ngayon, today, nagtatampo daw ito dahil wala siyang ticket. At inilakip na rin namin ang pagbayad ng tax at kami namang problema. Ilang babayaran namin tax, guys, sa property namin. Umabot ng 14,714. Yayay na ang bulsa nito, yayay. Pero mag-advance na kami ng bayad for 2025 para sa ganon ay may discount. Makabawi man lang. Ako kaming mag-ano. Sa Bohol man yun. Bohol, ma'am. Una ko itinakbo kanina na ilakad. Alam nyo, guys, hindi ako masyadong yung may takot ako sa munisipyo. Ewan ko, may phobia ako since noong si Mayor Danlin pang mayor kasi yun nga yung story about our permit na kami ay nabulyaw-bulyawan, na haras-haras ng admin nila na si Toston. Kaya ako, may phobia talaga ako sa building na ito. Parang nakikita ko pa si Toston na umakyat dito noon. Oh my God, takot ako sa kanya. At nandun pa rin ang espiritu kong ganun. Ngayon, ay hindi na. Ang daming ang tao. Ang saya nga dito. At orderly lahat. Ang galing. At magbabayad na kami. At yun nga, ikwinento ko, nakakatawa. Dumating na kami, pumunta na kami ng gate. Sabi ko, teka, wag muna yung ticket, yun munang discount na booklet kasi every time, how many times na kaming namili ng department store or yung pangalan nito, yung supermarket, groceries, sayang dahil walang discount, dahil wala akong booklet. Kailangan ng booklet. So, naalala ko, sabi ko, priority muna yung booklet. Kaya pumunta kami doon, may nagturo sa amin dito sa may gate na punta raw kami doon sa kabilang building, pinuntahan namin. Kaya, nakuha namin kung anong yung mga requirement. Akala ko kasi ang requirement is 2 IDs and okay na. Kailangan pang birth certificate. Ang birth certificate nandun sa bahay na iwan. So, sabi ko, na balik na lang ako. Pero at least nakita ko na yung mga requirement ng list ng requirement na sa akin. At ito naman, nagbibilang na dahil, ayan, utangan kami dito sa City Hall ng tax. Ayan, magbayad tayo ng tax para sa ating Pilipinas. Yes. Okay. Yan ang lakad namin today. And then, nakakatawa dahil sabi ko, please welcome me ma'am na, sabi ko pa, parang, alam mo, yung naranasan ko rin yung nandyan maghapon na nagtatrabaho, naka-duty.
makainit din ang ulo. Kaya yung nandun, medyo kaya inunahan ko na, ma'am, pasensya, pagpasensyahan mo ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Nag-inquire ako about senior citizen, yung discounts. Anong gusto mo? Sabi niya, discounts. Sabi ko, yung booklet ko, ay may 3 klase. Sabi niya, basta yung may mga discount, sabi ko, na para sa senior citizen. At tapos sabi niya, ay ma'am, sabi ko, pasensya, pagpasensyahan mo ako, hindi ko alam ang gagawin ko. So ayun, in-explain niya, and then binigay niyang list ng mga requirements. And then, yun ang lakad namin. And today, thank you Lord God, at mabayaran na namin ang tax dito. Kagagaling lang namin ng Maynila, yung property naman namin ng Maynila, 10 years na hindi namin nabayaran. Ang laki rin ng binayaran namin. Grabe. Puro tax tayo ngayon. Anong masasabi mo sa tax na yan? So regular ka na magbayad para hindi na tayo madali sa penalty. Ha? Oo. Okay. Ang saya dito tayo. Look at that. Ang saya dito sa City Hall. At si Ma'am Jane niya, doon sa taas din namin nakita kasi siksika na ng tao, ang dami niyang bisita. Grabe, naku, hindi ko ma-imagine yung trabaho niya. Ako, kawawa naman si Ma'am Jane. Yun ang araw namin dito sa munisipyo ngayon. Wow, ang laki. Oh my God, huge. Galing, ang laki. 1,378 yan. Kasi ang kilo is isang kilo is 190. 190 ang kilo, guys. Oh my God, ang laki. Ang laki Ilang kilo yan? Timbangin natin. Ang laki. Baka 4 na kilo ito. Ang laki, 5 kilo yan. Ay, 5, oo. Mga 5 kilo. Grabe, ang laki. Kaso pa. Magkano ang avocado? Kaso Dito naman, ang pakwan nila is 65 ang kilo. Okay. Kami sa City Hall. Noon, takot na pumasok sa City Hall. Ngayon naman, ay araw-araw na pumapasok ng City Hall. Ano ba yan? Dito mabili yung mutya ng Tagbilaran tickets. Dito tayo, sasakay tayo dito. Elevator. Ito, April 16 today. Kaya ito, with Tagbilaran address ang bibigyan. And top fan. 09 Saan ba siya? 09 Siya kay Bonang 20 20. 12. Ayun lang kumuha. O ikaw po sunod ka. Doon ka. Oh, see? Aba, sarili natin. Walang mga tao ngayon Special Cellphone number, Sir Marco. Ayan. Katong sa access sa kahi mga vloggers man kanang access na mo sa kanang may street dance sa may miss Sa loob lang, ma'am. Magtanong ka na lang po sa loob. dito? Wala po kasi kaming dyan, hold dyan. Hindi po kami sa ticket Ay lang hindi, po. sa ticket lang. Dito sa loob dito? Kaya nyo na lang po tanungin. Okay. Ito yung scheduling ng ng pagkuha ng ticket, guys, nandyan. Tapos ito yung schedule natin ng mga activities ng Saulog 2024. See? A lot of activities. Ganyan kami dito sa Tagbilaran dahil ang mayora namin ay napaka lively at masayahin. Ayan. At itatanong ko yung free access to these events. Mabibigyan yung mga, kasi nasabi ni Sir Chief nabibigyan daw kami ng free access. Dito daw tayo sa loob. Dito ako magtanong.
Ito. Saka at mga tana, no? Andali. Ha? Magtanong ako. Magkano to? Mangutan ako. Kanang, kay nakasulti man si Karyot, Sir, wala ka karyot. Sir Chip na may free access sa mga vloggers, sir, para sa mga events. On pa, live pass. Yung sa karyot, mamangutan Yes, na ma'am. sa advance party, Yes, mama. ma'am. Yes, ma'am. Yes, sir. Ma'am, ako lang, ma'am. Okay. Ha? Yan, may ticket na sila. At ang process naman natin, ang akong i-inquire kung meron tayo, kung naa tayo free access. Yan. Dito na naman tayo. Ay. At yung free access natin ay hintayin natin na kasi yon i-print lang daw nila. One print ng mga photos namin. Siguro yung mga vloggers na allowed sa mga events. I don't know how it function pero sumunod lang tayo doon sa sinabi ni Ma'am Melot kasi yun ang kailangan. I-send natin yung photo sa kanya. Andito na naman tayo sa suki natin. Ano bang nangyari sa buhok ko? 1:30 na guys. Kaya mag-chimichurri tayo yung favorite natin dito sa Kenny Rogers. Let's go! Ano? Gusto nyo chimichurri? Chimichurri o pizza? Ha? Ano? Chimichurri o pizza? Pizza o chimichurri? Ito, chimichurri. Kenny Rogers. Let's go inside. Okay na lang mag-order at ako dito. Ha? Oo, upo ako, ha? Ay, si Banwan. Dito ako, ha? Dito tayo. Makapili ng kanyang gusto. Ay, salamat. Sila naman na nag-order ngayon, hindi ako. Always na lang ako. Chimichurri. Okay. Pag makakita ka ng ganyang mukha, kakain ka ng masarap. Chimichurri. Chimichurri. Ayan. Okay. Bakit ganyan sa'yo? Siguro, dahil pinili nyo. Okay. Si Jan. Ito na. Let's eat. Dito kami sa Kenny Rogers. Kasama namin ang anak namin na si Marco. Ay, nag-uusap-usap kami. Tinitignan namin ang pick-up namin na napakaluma na. Look at that, guys. Lumang-luma, 1996 model. Ang tagal na namin nagtitiis dyan. Alam nyo, pag nakasakay kami doon, yung parang lagi kang nangangabayo. Kasi malikot yung sasakyan na yan pagka gumaganon, nagbabounce yung pit mo pagka sumakay ka dyan kasi luma na. Ngayon, nagpaalam kami dito sa kanya kung palitan na natin ng bago, sabi niya. Sabi naman niya, pwede rin. Ganun lang sabi, pwede rin para ma-upgrade. Ganun lang sabi niya. Wala? Nothing. Pwede rin para ma-upgrade yung pick-up. So, anong advice nyo guys? Okay ba? Napalitan na natin yon. Matagal na rin yan nung pandemic. Yan ang gamit natin na panghakot ng halaman pag namimili kami sa iba't ibang towns ng Bohol. Iniikot namin ng Bohol at nung panahon ng pandemic, namimili kami ng mga plants kung saan yung mga may garden at ibinebenta para makatulong kami ng makaambag ng konting tulong sa mga nangangailangan kahit paunti-unti lang. Matagal na yan nagamit namin. Dami nang nakargang halaman, dog food, weekly. Alam nyo naman, 11 ang dogs namin, dami, di ba? Weekly yan ang naghahakot ng
ng dog food at yan din ang taghakot namin ng mineral water. Kaya for how many years na gamit. Pero okay pa naman. Okay ang makina. Okay na okay. Ang air condition ay napakalamig. Kaya nga yan ang lagi namin gamit. Tapos, yan. Luma na. Anong masasabi mo? Bili na tayong bago, no? Panahon na siguro. Panahon na siguro, guys, na palitan natin. Makiambag naman kayo ng comment konti. Ano? Okay lang? Ewan, hindi ko alam. Pero tignan natin. Malalaman nyo.